The Kasak Festival 2024 was a jubilant celebration of the rich marine bounty and vibrant culture of the local community, with the spotlight firmly on the crab, known locally as Kasak. This iconic festival brought the entire community together in a colorful display of artistry, tradition, and gratitude for the blessings of the sea. The festivities opened with a grand parade, featuring floats adorned with intricate crab-inspired designs and vibrant coastal motifs. Participants dressed in costumes reflecting the life and beauty of the ocean, incorporating shades of blue, green, and sandy gold. The rhythmic beats of drums and lyres echoed through the streets, setting the stage for a day filled with excitement and camaraderie. The much-anticipated street dance competition took center stage, captivating audiences with energetic performances that celebrated the local fishing industry and the crab as a symbol of sustenance and resilience. Dance troupes creatively wove storytelling into their choreography, showcasing the journey of fishermen and the role of crabs in their lives. Elaborate props and synchronized movements added flair to their routines, leaving the crowd in awe. Another highlight of the festival was the seafood fair, where vendors proudly displayed an array of delectable crab dishes alongside other fresh seafood specialties. From savory crab curries to grilled delights, the fair was a feast for the senses. Giving attendees a true taste of the region's culinary expertise, cultural exhibitions and interactive workshops provided an educational aspect to the festival. Visitors had the chance to learn about sustainable fishing practices, the ecological significance of crabs, and the efforts being undertaken to preserve marine biodiversity. These activities not only entertained but also fostered awareness and responsibility toward environmental stewardship. Yeah, no! Naboy sa kadalakan, matigas ka sa mga bakawan. Sa to, as pasukan sa dihabot, nagkamot ko para basta di ang grasya. Naboy sa kadalakan, matigas ka sa mga bakawan. Sako-sako ang tanan. Tulong diyang kasanay, maghulong sa amon diyang pumanay. Dali-ari na magsunod sa amon na nabuod. Kari-kari na, magpadulog na. Kari-kari na, kari-kari na.
pagpabiyog ng higpit sa aton kadagatan, hinhalitan sa imong pumuluyo. Haboy dito, haboy diri, waay nagalangoy sa idalo makita. Isda nagalupaw sa ibabaw dahinta. Basura sa basurahan, hindi sa kadagatan. Diyos tabangi pamati pangamoyo namun sa imo. Tabangi kami, pasayloy kami sa amo. Kapus lawang tanan na bayaw namon sa mayan na kag-espiritu. Bugsay sa bugana nga dagat sa isda ng mga korale. Kultura kag paghiliusa, kabuganan, pasalamatan. Sagana sa isda, preska nga isda, dalag ka magtambok sa dihin ka pa. Harina, preska pa, talago, o isda. Ang dakok panak na isda, ang dakok panak o isda. Matambok talagang nga isda, pasiod-siod sa isda. Bugana sa isda, maniod-paniod na isda. Sa panapin lago isda. Isda sa lambat, madamo sang hulik, kapisik-pisik. Pasik-pasik na kasad, kakulat na nakasad, tambok-tambok na kasad, kakiin sa barayan ang kasad, kapurok-purok ang mga kasad, patipod-tipod ang mga kasad, sa manate matamo ang kasad, kani magkarika, dali na kag, halakot kita, dali kang pinita, kani magkarika, tigahan kasad, nakit ang na, kani magkarika, dali na kag, malakot kita, tigahan kasad, nakit ang na.
sulod sa tawa ay aton papulakon magkampong nakasay amin aton lutoon sisingin matamok ang iyang unod o yung aligi pangputok batok o yung aligi pangputok batok dali na kato na mga sang nakita sulod sa tawa ay aton papulahon sisingin matamok ang iyang unod o yung aligi pangputok batok para sa kita. Pasig nakasag, nagulat nakasag, habak-habak nakasag, dahil sa balayang kasag. Burok-burok ang mga kasag, patipot-tipot ang mga kasag, sa manali madaw ang kasag. Love Banati more. Kasag Festival. Abante barate abante, abante barate abante, pasalamat kami mahiwag sa festival. Abante barate. Pag-inusa sa gampanay, pag-inuligay, kapuhi mataway, nagitaga-tapitay, pag-inusa sa gampanay. Tanggay sa baybay, nga matahong ginahulak, nga masayo sa dulong, ginhalat sa tubig kalidong mga hulog. Halagat hiripon, tanggay sa baybay, nga matahong ginahulak, nga masayo sa dulong. Kasag sa muda! Sige! Oh, kasag siya! Bako lang! Oh, kasag sa muda! Kasag doa! Oh, kasag! Kasag doa! Suke! Suke! Kasag sa muda! Kasag sa muda!
Pagala nahulog ka sa mapagsik, kisig sa banyera, iba sa pasa. Pagala nahulog ka sa mapagsik, kisig sa banyera, tuloy salida. Pagala nahulog ka sa mapagsik, kisig sa banyera. Sa banyera, tuloy salida. Pagala nahulog ka sa mapagsik, kisig sa banyera, iba sa pasa. Pagala nahulog ka sa mapagsik. Tuloy ka mo dyan, ay! Ay malagaw, kuya! Lakat ka mo to! Kasag sa katagatan, kabuhisang kabanwahan. Kasag sa katagatan, kasag na manggaran. Kasag sa katagatan, kabuhisang kabanwahan. Kasag sa katagatan, kasag na manggaran. Kalahatong gamitin, paglutos ang kasag natin, o kalahat ako. Ang kapuri ang pagkain maghuspo, puno sa kalingawan, ang tanan maghiliugod. Puno sa kalingawan, ang tanan maghiliugod, sa pagselebras ang kapuri. Ang Kasag Festival! Abante!
banate sulong sa kauswagan, sa ulihing tubo hindi ang panawagan. Ando ng manggad abong titigan, abante apang ang tagtuga duligid kalimtan. Abante banate sulong sa kauswagan, sa ulihing tubo hindi ang panawagan. Abante banate. Panuang nahamutan, darala sa bitanan, sa panuang banate kita magabante. Abante banate iselebrar ang katalangan, abante banate kasagi pabugan, abante. Abante banate iselebrar ang katalangan, abante banate kasagi pabugan. Abante banate. Abante banate, abante, upong kita na nagpapasilitan. Abante banate, abante, Magpasalamat ang ibinagiwat at sa festival. Abante Young Festival, Young Mayan. Abante banate, abante, Kung kita na nagpapaselebrار. Abante banate, abante, magpasalamat ang ibinagiwat. sa festival. Kasang Festival! Tong-tong pakitong-kitong, urusan sa kadagatan, madako kang manamit, mabulay, buhaon, may nagapang sipit. Tong-tong-tong-tong pakitong-kitong. Abante banate! One! Masugod ang amon istorya kay Tulilot. Si Tulilot isa ka first maker sa Aliwan Kasal. Isa man ka mananagat kag amay sa iya kabataan kag pamilya. Obrahan niya tanan para masuportahan lang iya nga pamilya. Pa, ikaw to kayo na kong prap sa Aliwan sa una. Hunap, ako gito yung nangamot. Pa, obre ko bisang pa
parol kay lapit na lang ang Pasko. Sige na ka, hatag di kay ako na yung imon. Salamat kitay, you're the best. Ikaw ginapagita, tulot sa diin ka na. Kabataan mo, ikaw ginapagita. Katagkatan hindi mapaktan, isay mo agyan isadukan. Kabuhi naton ginaduyan, katagkatan hindi mapaktan, isay mo agyan isahadukan. Kabuhi naton ginaduyan. Kabuhi, balo, kabuhi, balo, balo. Sa dagat makita pinasahig na duat. Kasag, kursan nga kasag, dako iyak kulunggan ka mo maghalong. Kasag, kursan nga kasag, paborito sang tanang gani imo dilawan. Kasag, kursan nga kasag, sa dagat makita pinasahig na duat. Kasag, kursan nga kasag, dako iyak kulunggan ka mo maghalong. Kasag, kursan nga kasag. Ho, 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 ho! Kami sa mga
Parol, simbolo sang gugma ni Tolilot sa iya kabataan kag pamilya. Parol, bituon, simbolo man sang aton nga paglaom. Ha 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 ha! Puta na ang bandera, puta na ang bandera, puta na ang bandera. Marinis ang manangham ang kasag na kurusan. Kung imong madilawan, imugid balik-balikan. Kasag na kurusan, kasag na kurusan, kasag na kurusan. Abante Banate! Kung kita tanang pagmaselebrar, abante Banate, abante. Magpasalamat kami ginahirap ang Kasab Festival. Kasab Festival! Abante Banate, abante. Kung kita tanang pagmaselebrar, abante Banate, abante. Magpasalamat kami ginahirap ang Kasab Festival. Wow, Christmas is in the air, Ma'am Nona. Right, so ladies and gentlemen, that was the performance of our third competing tribe, the Tribo Kurusan. So once again, the Tribo Kurusan is Sa aga, makato sa baybay.
Nagakwasang banyera, umugis na pugita, at amagit kabesa, iningato banyera, uruta sa pugita, paborito sang tanan, amagit kabesa, pa natin mo lang makita. Isang tanan, imo kami pagubayan. Diyos namin nga gamhanan, ikaw ang nagtugas ang tanan, imo kami pagubayan. Diyos namin nga gamhanan, ikaw ang nagtugas ang tanan. Hindi ka na gani magkanta kay lain na gani ang
selebrasyon sang pagtuo sa mahal na patron, Abante, Banate, Padayon, Tipsayaran! Wow, what a colorful and amazing performance. Hatagi kami sa buga nga hulik sa amon pagpamalan. Sige
tagumpay may alinamo sa banwasang panate, di makita mo. Munggit ginapabugaw. Special! Sa merkado, talita mag-inugaw, celebrar, pabugaw sa ulugon ka, sa festival.
Banate, abante, pasalamat na ginahiwan ka sa festival. Abante, Banate! Banate, abante, kung kita naman kumaselebrar. Abante, Banate, abante, pasalamat kami ginahiwan ka sa festival. Wow! Now, ladies and gentlemen, aton gid nasaksihan ang performance ng aton 5th competing tribe, the Tribo Alimango. You know what? Sa Maniwang, kag sa mga second.
Luto na ang kasag! Iselebrar ang Kasag Festival! Kasag Festival! Abante! Banate! Wow, wow, wow! Grabe, partner. Hindi magpaperde man ang atong last competing tribe. Once again, ladies and gentlemen,